magandang lettuce. Diba? Sarap nito. Almusal. Sarap. Sarap mga Karagon. Favorite ko to, lettuce. O, diba? Ganyan-ganyan mo lang siya, oh. O. Tapos, sausaw mo ng konting ganon. Harap. Saging pa, oh. Saging. May mapinya. Sarap. Bukan nyo mga Karagon, murang-mura lang ang mga gulay ngayon. Oh. Maganda sa katawan to. Press. Hindi kailangan karne. Gulay lang, okay na. Sarap. Kunti na lang. Titira ko si Mama Agnes, baka magalit sa akin. Gusto niya rin to eh. Baka maubos ko, magalit sa akin yun. Oh, wow. Sarap. Kasi kumain ka ng marami nito, walang overdose to. Kasi si Mama Agnes gusto rin yan. Ika, Mama Agnes.
Dala kayo mukbang. Maliit lang. Muna. Rap. Ano to, rabbit? Pagkain ng kalabaw. Rabbit, guys. Rap. Titikip lang gano'n para sa subuan lang. Ha? Diba? May ginagawa. Kaya na natin pala itong iurong. Magaan lang. Mauubos mo na yata to. Bus mo na. Busog mo na daw. Gusto pa ako eh. Mayroon akong pinya. Ma? Kunti na lang. Aho! Solve ang aking lamantian. Masaya. Last. Likat, may gagawin tayo. Last mga kauragon. Ayusin natin ito ha. Salamat sa panonood mga karawon. Mga hindi pa naka-subscribe dyan kay vlog ni Mayroon, paki-subscribe naman, paki-like naman, paki-kalim mga aking bell dyan sa taas, paki-share para dumami tayo, at para pagkanalimbaw nyo aking bell, para updated kayo sa aking mga video. Maraming salamat po sa inyo lahat. God bless us all. Salamat po.